Permanente man inyong ano, inyong eskwela. Good. Nara. Factory ng mag. Field trip na. Factory pa sa mga classmate. Negosyo mag. Plato. Mag clay ba clay? Sabi ito magbuka ka plato ka ng sitaw. Putik. Inana. Hindi na negosyo. Clay naman din ang kayasay. Kanang gray na clay ba? Luto pag mayo. Mahimo ginato may bikuyaw pa lagi. Amazed ka. Pagi mo na nato pero kasi nato man din sa kanyana. Oh, lucky people there. Ginanegosyo. Insik. Bisa. Usasan kay kato Julius. Oh, parang nga on yung Julius. Ilahan na tanan. Unsa maski unsa nga brand. Oo, syempre. Dakay. Ah, di mo mag-insik na may kapos. Ako ang makatagdas likod mga kanatayota mga inomba. Yung birthday ko itong sa Isika, di ba? Isika sunod, Isika di ana nagkalit. Pagko pa ni balik. Si Bato si Bayon, balik sa dito. Bangga di ka drive. Spin doctors mo. Dahil yun yung mga tao mahal drive eh. Instead nga, i-focus lang attention nilang mind sa kanang maneho sila, sa mag-break pa sila, mag-clutch. Silbato na gina yung lahagi. Go to nga pa. So pag-break mo mag-silbato ka, so